Hi guys, karon na kami karon sa kanang library sa akong mga ka-groupmates and pieces. Right, Pia. Hi, Pia. Hello. Dapat mag-hello dyan kahit na dere sa library. Grabe, makabungol siya. Masa tinibasa kailang sa library. Masa tinibasa kailang sa library. Masa? Kasi magkasulti sa kahilom sa library. Nabungol ka lang. Ako'y kasulti sa library kahit ko ako. Si Pedro. No, Pedro po, no, Pedro. Ni Siciliang nauwaw. When I'm with you, I like me better when I'm with you. Karoon ba tayo maestro sa kanang logic and we were having fun. Ayot! Basta yot? Ano madok maka sa kamera? Ay, kadok sa kamera yun? Normal naman ko ng kamera? Di dapat kadok ka ng kamera, oy? Sige na. Gunitin sa kamera. Gunitin sa kamera. Pasahin ako, Zboy! Bakit na talaga ako, Zboy? Alam mo yun? Wow. First time I see for the birds, I guess I like me better when I'm with you. Guwapa ka dili, day. Cute, bro. Guwapa ka dili, day. Oo, di ba? Pretty round. Nandita ka na ba yung Handay? Something. Say something, guys! Stalking your crush be like. Kani nga video kay ako mga classmate na nag-horror movie sa library. Do not scream challenge. Kani nga video among taguan ako kasi. Murag kita man siya nato, guys. Trying out Filipino street food. Yeah. How was hot dog? Yummy. Lola. Okay, so nagpicture mi sa akong mangho din like photographer. Akong mangho na nagpicture atong mga pictura. This is your... Kaning video kay sila di mi nagginara. Ikaw, yo, gara. Murag gwapa. Yo. Bobo ka? Wow, ni barug akong cellphone. Giun sa to ni mami. Buang mawagtang gid akong cellphone ikaw gikuan. 50. Panuang ka? Hala. Tara mo na maestro huno na. Manuyok ka. Ala. Sige daw diyan puot na. Mauwag ko si Boy. Uy, asin ba? Ang ako dyan dunggan nanay. Ting! No, na jud. Ang bahala ka dira, buang ka. Buang ka, bati ni Mugnaw. Kat sa Facebook. Ay, for projects only. Good. Tarong noon. Mas malar. Buong nasa rin. Yo guys, this is zboymntbn signing off for this video. If you like this video, click thumbs up. Tweet me at zboymntbn. And anything else to add? Self? Sakit pala kapag alone ka.